Welcome po sa unboxing video na ito para sa item na Hoyoma Circular Saw Model HT-CS1400. Ito po ay binili online sa Shopee. Ito na po mismo ang itsura niya nung dineliver. Maayos naman ang box nung dumating, walang UP, pilas or buto sa box. Maayos din ang pagkabalot nito, kung makikita nyo nakabubble wrap pa. So tara, buksan po natin. Ayan po, nakabalot din ang loob nito sa isa pang plastic, which is yung original packaging plastic niya. Alisin natin ang plastic. Ito po ang itsura ng loob niya. Swerte po talaga dahil hindi na damage ang box. May mga pagkakataon po kasi na minsan may damage o sira na yung box pagdating due to mishandling during shipping. May balot din ng plastic ang item and accessories pero typical and manipis na plastic lang siya. Ito yung manual na kasama. Ito naman yung accessories niya, Allen wrench at yung rip fence. Yun pong blade ay nasa pinakailalim ng kahon, napapailaliman ng isang piraso ng karton. Ito ang itsura ng blade niya, Hoyoma din ang tatak at may plastic guard paikot sa blade. Buti na lang at wala po bungi sa mga ngipin at pantay naman yung blade. At ito na yung pinaka-machine mismo. May timbang po itong 4 kilograms. Medyo mabigat at solido sa hawak. Maganda at stable din yung galaw ng lower blade guard or blade cover. Maganda at smooth ang hila ng spring. Ito naman yung bevel adjustment para sa mga 0 to 45 degrees angle cut. Gagawa po tayo ng separate video para sa detailed review and use nito. Hindi ko na tinuloy yung pag-bevel kasi mahigpit pa yung swivel sa back part. Ang plug niya is flat, yung typical na ginagamit natin sa Pinas, pang 220 volts. Ito po yung accessories kanina, so tingnan po natin. Ito po sila. Ito po ang rip fence na ginagamit panukat kung gaano kalapad ang puputulin nyo. Solid metal po siya. At ito po ang Allen wrench na ginagamit sa paghigpit at pagtanggal sa blade. So ayan po ang Hoyoma Circular Saw Model HT-CS1400. Abangan nyo po ang susunod na video para sa actual na paggamit natin. Mag-subscribe na lang po kayo para ma-notify kayo ng YouTube pag lumabas na po ang susunod na video. Maraming salamat po sa panonood.